Kapasitor. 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 Nakakita na ba kayo ng kapasitor? Kung hindi, well, nakita nyo na. Oh my God! Wow! Okay guys, no? yun na nga. Pag-uusapan natin ngayon ay continuation ng passive component and this time, kapasitor. Let's go! Okay guys, Physically, ang assembly ng ating capacitor ay may two conducting plates parallel to each other and separated by a dielectric material. Yung ating dielectric material ay may tinatawag na permittivity. And ang definition ng ating capacitance given ng mga physical parameters na ito ay capacitance equal to the permittivity multiplied with the area by d. And then the area dyan guys, ay yung area ng ating plates. And yung D is the distance between two plates. Ang kapasitor natin ay express in farad. Pero usually yung ginagamit natin ay in terms of microfarads. O nga pala guys, no, ang permittivity is the ability of material to store energy under the influence of an electric field. May iba't ibang uri din ng kapasitor based sa design. Ito ay greatly influenced by the type of dielectric, yung working voltage na kaya niya, and intended application. Ilan sa common types ng mga capacitors na ito ay ang aluminum electrolytic, tantalum, ceramic, plastic film, mica, and super kapasitors. Ang nakikita nyo ngayon ay iba't ibang simbol para sa ating kapasitor. Ito ang ginagamit natin na representation ng kapasitor para sa ating schematic. Okay guys, meron din tayong tinatawag na polarized and non-polarized capacitor. Mag-ingat tayo sa paggamit ng polarized capacitor dahil isang way mo lang ito pwede ikabit. Which means, yung ating positive terminal ay ikakabit lang natin sa ating positive supply. At ang negative terminal ay pwede mo lang ikabit sa negative ng power supply. Otherwise, Happy New Year! Boom, boom, boom sa Guys, pag-usapan naman natin ngayon ng iba't ibang application ng ating mga capacitors. Unahin natin ang ating aluminum electrolytic. So, ito ay isang polarized capacitor kaya dapat maging mindful tayo sa paggabit sa ating circuit. High capacity ito in terms of capacitance. Ang value nito ay naglalaro from microfarad to around 50,000 microfarad. Napakataas ng capacity. Ang working voltage nito ay pwedeng gamitin from 10 to 500 volts DC. Maganda itong gamitin sa mga applications na may high ripple current. Kaya tamang tama ito sa ating mga power supply applications. Yun nga lang, ito ay merong high current leakage dahil sa dielectric na gamit natin. Ito rin ay may poor tolerance na around 20 to 50%. And hindi rin siya pwedeng gamitin sa high frequency application, lalong lalo na sa ating RF. Ang sumunod na type na ating kapasitor ay ang tantalum kapasitor. Polarized din ito guys, no? And ito, nagtatantrum ito pag ikinabit ng baligtad. Napaka intolerant ito sa reverse voltage. Ito ay merong high capacity doon sa kanyang small package. And ang working voltage nito ay typically up to 35 volts lang. Ang kagandahan nito guys, ito kasi ay merong low leakage current. Pero hindi mo siya pwede gamitin doon sa mga applications na merong high ripple current. Sumunod naman na type ng kapasitor ay ang ceramic kapasitor. Ito guys, non-polarized ito. Yun nga lang, meron itong low capacitance value in the range of picofarad to around 100 nanofarad. Low to high voltage capability more than a kilovolt ang kaya nito. Pero ito ay may good performance at high frequencies. And widely used ito in the form of leaded and surface mount package. Tolerance and capacity is based on the ceramic o dielectric na ginagamit. Ang sumunod naman natin na type ng kapasitor ay ang plastic film. Ito ay mayroong low capacitance value from picofarad to around 10 nanofarad. Pero ito ay mayroong mataas na working voltage from 10 volts to 2 kilovolts. Ang performance and properties ay depende sa film na ginamit. Usually ito ay in leaded form. Ang disadvantage nito ay doon sa high temp application dahil nga sa gumagamit tayo ng plastic film. Sumunod naman ay ang mica capacitor. Ito ay mayroong high level of stability, low loss, and accuracy. Ang pinakamaganda na itong gamit ay ang RF application. Pero limited dito sa maximum value na 1,000 pico parad. At ito ay usually in the leaded form. There you go guys, yung iba't ibang uri at applications ng ating capacitors. Guys, meron nga pala tayong iba't ibang general applications for which ang capacitor ay pwede nating magamit. Of course, accompanied by the other components para makabuo tayo ng isang circuit. Una dyan ay ang pagiging energy storage na nagagamit natin para sa smooth power transfer. Karaniwan itong makikita sa application ng switch mode power supply kung saan ini-smoothen natin yung ating high voltage ripple and high ripple current. Guys, ang sumunod na application ay ang tinatawag nating power factor correction circuits kung saan nag tayo ng kapasitor para ma-counteract natin ang effect ng inductive loading. Ito ay karaniwang makikita sa mga malalaking industrial applications like sa mga buildings. Sumunod naman ay ang pagiging electronic filters kung saan inaalis natin ang mga noise or unwanted signals para sa ating circuitry. Ang iba pang application ay ang ating DC and AC coupling and decoupling, voltage doubler, and many more. Okay guys, para tapusin natin ang video tutorials na ito, ay eh mag magiiwan ako ng mga useful formulas for capacitors. And i-discuss natin yan more in detail sa mga susunod nating discussion about pa rin sa ating mga passive components. Guys, hanggang dito na lang ang video tutorials na and I hope na dire-direcho ang pag-support natin sa ating tinatawag na Birdtronics TV. Okay? Lagi natin tandaan ang payo ni Kuya Kim. Lamang ang may alam. So, let us continue na ihasa natin ang ating knowledge. Bye-bye!